So hi guys, welcome back to my YouTube channel. And for today's video, mayroon naman tayong favorite hair product na trinay and gusto kong bigyan ng review para naman ma-share ko sa inyo and para naman ma-experience nyo din. Okay? So kung gusto mo malaman kung ano nga ba yung product na yun na sobrang nakatulong sa akin and sobrang worth it ng price niya to avail, just keep on watching. So ayun na nga, baka naman iniisip nyo guys na masyado lang akong magastos and walang magawa sa buhay kasi kung ano-ano mga product yung nire-review ko or ginagastos ko, well, okay lang din naman na isipin nyo yun dahil mindset nyo yan at hindi sa akin. So binili ko tong product na to kasi kailangan na kailangan ko siya and gusto ko talaga ma-prove kung tama ba talaga yung reviews and kung talaga totoo yung mga reviews ng mga tao sa kanya. So ang product na sinubukan ko ay itong Keratin Hair Treatment. So, yan. Well, before akong gumamit na to, guys, kasi ako ay nagpariban. Nagpariban ako ng hair ko kahit na may kulay yung buhok ko dahil sabi niya okay lang daw yon na may kulay yung buhok ko. So, nagpariban pa rin ako sa kanya. Mga tea, yung kulay ng buhok ko is black na yung dito. And then, yung dito is yun yung ginawa ko na video na nagkulay tayo ng buhok. So, sabi ko sa kanya, after niya akong i-reband or yung gagawin niya sa akin is reband with color and Brazilian. So, yung purpose ng punong Brazilian na pinadagdag ko sa kanya is para maging totally safe yung hair ko kahit papaano kasi para magkaroon ng treatment yung buhok ko. So, yun na nga. After niyang gawin yung buhok ko, it's super nice. Sobrang ganda ng buhok ko noon. Syempre, kapag na-reband, well, expected mo na talagang sobrang ganda ng buhok, lalo kapag may kulay. So, yun. I'll indicate the pictures there para makita nyo kung ano nga ba yung before and after nung hair ko. So, ayun. Well, ang reason nga pala kung bakit ako nagpa-reband is masyado na kasi ako na-hassle and sobrang nakakainis and sobrang mahabang trabaho kapag yung may lakad ako and sobrang hassle kapag yung after mong mag-makeup, ang tagal-tagal mo nang nag-ayos ng mukha mo, but aayusin mo pa at paproblemahin mo pa yung buhok mo. Well, sa ating mga kababaihan, alam ko naman na makaka-relate kayo doon. So, ang gusto ko lang naman talaga is maayos yung buhok ko. Ang sabi ko sa kanya, kahit hindi perfect yung pagka-straight, okay lang, ang mahalaga maayos yung buhok ko. Kahit pa paano dahil gusto ko siyang mailugay. And then, after 3 days, since nga, diba, after 3 days, saka ka pwedeng magbenlo ng buhok mo, no? Or saka mo siya pwedeng basain. So, nung mga first, ay nung after niyang gawin yung buhok ko, medyo nag-hesitate na ako nun. Kasi nagkulot na agad yung ditong part nung hair ko. So, nag-worry ako, piniim ko siya agad nun. And then sabi niya, i-flat iron ko lang daw ulit. So, ganun yung ginawa ko. And then, naging okay ulit yung buhok ko. Ang kaso, after niyang mabanlawan, guys, sobra akong maiyak-iyak sa nangyari sa buhok ko. As in talaga, guys, kasi yung buhok ko, sunog na sunog siya. As in, super sunog na sunog. Na hindi ko maintindihan, sobrang fizzy niya, sobrang tigas ng buhok ko. Inis na inis ako na naiiyak ako sa nangyari sa buhok ko. Kasi, syempre, imagine mo, gumastos ka, syempre, and ang taas na expectation mo dun sa sa kalalabasan ng hair mo. And then, ganun yung nangyari. And super nice na kasi after ng reband, and then pagkabanlaw, di ba? Para siyang na-wash out lang. So, nakakaiyak, lalong nasira yung buhok ko, as in super duper nasira siya. So, pinunta ko siya, syempre as usual, kasi siya yung gumawa ng buhok ko. Nakiusap ako sa kanya na kahit huwag niya nang i-rejob yung hair ko, kahit hair treatment na lang ulit, or i-Brazilian blowout niya lang yung buhok ko para lang ma-rescue siya, kasi sobrang hindi ko na maintindihan yung buhok ko. Alam niyo yung goma, kapag yung goma binanat mo ng ganun, well, ganun yung nangyari sa kanya. Umapalik siya, naging stretchable yung hair ko, guys. Sa mga nagpapareban dyan, and nasunog na ng hair, alam niyo yung pakiramdam. Well, malapit na siya maging kinky. And yung sobrang thankful ko lang nun is yung ditong part is okay. So, yung ditong part, sobrang damaged siya until sa ends ng hair ko. Sobrang damaged na, guys. So, hanggang sa nakapag-isip-isip ako. Well, last week lang yun, guys. Last week, Tuesday, ako nagpa-reband. And then, binanlawan ko siya ng Friday. So,
Nung una, gusto ko ng hair treatment or ng Brazilian. Kaso, usapin namin Monday niya ako babalikan pero hindi niya na ako binalikan. And then, hindi niya na rin ako sinisihin. So, nag-decide na, may kinanta akong iba ang kaso na pag-isip-isip ko na parang ayoko munang pahira ng kahit na anong chemicals yung hair ko na para maging straight siya. So, gusto ko ng natural way muna na naayos yung hair ko, yung natural products lang or yung hindi masyadong matapang na product. So, nag-search ako. Ang gamit ko nun habang naghihintay ako or naghahanap ako ng pwedeng alternative products is yung Dove. So, sobrang laki ng tulong ng Dove conditioner din sa akin. Yung color blue, yun yung gamit ko nun. So, hindi ako kasi gaanong kontento. Nag-research ako ng madami and medyo mahal. So, hindi naman siya kaya ng budget. And then, nag-open ako ng Lazada and nakita ko to ano na to, keratin treatment. Well, sobrang positive ng feedback ng hair treatment na to, guys. Hindi ko alam kung anong meron dito and kung bakit. So, trinay ko siya, nag-cash out ako. 15 pesos yung isa nito, like ito. Well, sulit naman siya, guys, sa 15 pesos kung ito lang. Kasi sobrang sulit nung laman niya. Sobrang siksik nung laman niya. Ang dami ng laman niya. So, pwede mo siyang gamitin ng dalawang beses. Kasi sobrang lambot niya rin sa buhok. And sobrang bango niya din. Well, kahit na chocolate yung flavor niya, yung bango niya is kakaiba. Hindi siya totally sobrang tapang na chocolate yung amoy. And by the way, hindi rin po ito sponsor dahil hindi pa po ako monetize para magkaroon ng sponsored products. Okay, so ang kiniklaim ng product na to is yung instant straight or instant na marirescue yung hair mo kung frizzy yung hair mo and medyo matigas and nag-rubberize. Yun yung purpose ng hair treatment na to. Yun yung pinuprove niya and yun yung kiniklaim ng product na to. So, kung paano siya gamitin, ako kasi hindi na ako nagsashampoo. Ang ginagawa ko lang is binabanlawan ko yung buhok ko and then sa ako siya lalapatan ng conditioner na kung ano ginagamit kong conditioner. So, ganun yung ginagamit yung procedure ko. Kasi hindi na pwedeng shampoo yung hair ko kasi lalo siyang masisira and magda-dry and mag-rubberize. Yung akin yung procedure ko is binasa ko siya. So, kung nagsashampoo ka, pwede mo shampoo yung hair mo and then after nung shampoo yun, saka ka mag-conditioner. Para lang siyang conditioner, guys. Well, conditioner nga siya talaga. So, ganun yung gagawin mo. And then, after that, ibababad mo to ng for 1 minute. After 1 minute, massage mo yung hair mo bago mo siya banlawan. And then, yung pagbabanlaw, gently lang din yung pag-rub sa hair. And then, pag nilagay mo yung, ay pag pininasan mo siya, guys, ng towel, wag yung todo kusipos, yung ganun-ganun, or gaganunin mo yung hair mo. So, dapat dab-dab lang siya, like that. So, ganun. And for best result daw is gumamit ng hair blower. So, ginawa ko yun, yung hair blower na yun. Gamit ko na to for 2 days, so dalawang beses ko na siyang ginamit. And trinay ko siya ng with blower and without blower. So, yung with blower, sobrang ganda ng buhok ko. Na-prove niya yung kiniklaim niya. Yung kiniklaim ng product na to na magiging instant straight yung buhok mo. By the way, hindi yung pag-blow dry ko kasi hindi siya yung pag-ganan-ganan para ma-straight siya. Ginanong-ganong ko lang siya as in para lang matuyo ng konti yung buhok ko. Then after nun, hindi ko na siya masyadong binabad sa blower kasi nag-hesitate ako na baka masira lalo yung hair ko. Kaya, ganun lang ginawa kong blower. Yung sakto lang, yung basta lang siyang natuyo. Gusto ko lang makita kung talagang totoo yung kiniklaim ng product na to. And yes, mga best, totoo yung kiniklaim ng product na to. As in, super duper. And kung gusto mo ng totally na maayos yung hair mo and maging malambot siya, maging buhay na buhay, maging sumunod sa galaw mo, continue mo lang yung paggamit ng product na to. Kasi ako talaga, as in, super duper na napatunayan yung mga kiniklaim niya sa akin. So, sundin niyo lang yung direction na sinabi ko sa inyo and then yun. So, sana nakapagbigay ulit ako sa inyo ng panibagong product and panibagong hair treatment sa buhok niyo. Nakapagbigay ako sa inyo ng panibagong idea para
sa mga inyong conditioner sa buhok. So, yun. 2 hours later. So, as of now, guys, ito na po yung kalagayan ng hair ko. Ito na yung result nung hair treatment na yun. So, sobrang laking tulong niya sa akin. Unti-unti na siyang nagre-recover. Hindi siya super-duper daling i-recover. Pero at least, nagre-recover yung buhok ko. Sobrang thank you sa product na to. Guys, hindi ko siya blinower. Hindi ko rin siya plinansya ngayon. Ito yung natural result ng product or ng conditioner na yun kapag hindi siya blinower. Maraming salamat sa panonood. Please don't forget to give me a thumbs up if you like this video. And please don't forget to subscribe to my YouTube channel. And please don't forget to click the notification bell so you always updated whenever I upload. Yun lang guys, maraming salamat sa panonood. See you on my next video.